Kaya gulay ang aking ano. Kaso itong ating binablog, ayaw. Ito pa, oh. Ayaw ng gulay. Alam ko may mga vlog ako na kumakain siya ng gulay eh. So this time, ayaw niya yata ng gulay. Parang napakain ko na to minsan eh. Kaso ayaw niya. Not in the mood for gulay. Ito pang isa. Siya yung binigyan ko ng ano kanina. Ulo ng fish. Nahuli, ito yung maagang dumating. Ito late na. Kaya hindi napunta sa kanya yung ulo. Ito sa'yo anak ko. Bigyan natin siya ulit. Ito maagang dumating. Napunta sa kanya yung ulo. Sa'yo, late ka na. Patapos na akong kumain. Fish pa more.